What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how to use your hearing aids, how to use your hearing implants, at syempre, practical application ng mga rehabilitation and habilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Erosius Dilumboy, isang clinical audiologist and as well as your hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa itong Earflix playlist na to is for us to make Earflix the community of hearing loss advocates and to accumulate 1 million subscribers para naman mas lalo tayong makatulong sa ating mga kapwa, lalong-lalo na dun sa may mga taong may paghina ng pandinig. Ang topic natin for today is walang iba kundi ang age-related hearing loss o yung paghina ng pandinig dahil sa katandaan o tinatawag din nating presbycusis. Ano nga ba ang presbycusis? For introduction, presbycusis ay common dun sa mga taong may edad na 65 pataas. At according sa US data, isa sa 3 na mga tao ay may presbycusis, lalo na dun sa age bracket na 65 to 75 years old. So, ano ba yung mga signs and symptoms na meron kayong presbycusis? Siyempre, una sa lahat, since age-related siya, dapat nandun kayo sa category na 65 pataas. Pagdating naman sa grado ng hearing loss, dapat pantay siya, okay? Both ears. And syempre, yung iba pa niyang mga sinyales, for example, meron na kayong embarrassment makipag-usap sa ibang tao, napoprostrate na kayo sa mga family members nyo kasi hindi kayo nagkakaintindihan, hindi nyo sila naririnig, hindi nyo maintindihan o hindi ka nila maintindihan kasi iba nga yung naririnig mo. O pwede rin na meron ka ng difficulty makinig sa mga noisy environment, at tulad ng mga restaurants sa palengke. Pagdating sa sinihan, hindi ka na makapag-catch up doon sa pinapanood mo or masyadong mataas na yung volume ng yung TV set. Isa pa sa mga senyales is of course, pagdating sa trabaho, medyo nahihirapan kang ma-absorb kung anong instruction na binibigay sa iyo ng iyong mga colleagues o ng iyong amo. So, paano ba natin madadiagnose ang presbycusis? Pag nagkaroon kayo ng hearing loss, definitely ang kailangan nyong gawin is seek help of an audiologist. Okay, sila kasi yung magbibigay o mag-a-administer sa inyo ng basic hearing assessment na binubuo ng otoscopy, tympanometry at ng pure tone audiometry and speech, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung test battery na yon. Dun sa ating last episode, nabanggit natin yung basic hearing assessment para magkaroon kayo ng idea. Ano ba yung causes ng presbycusis? Ang cause ng presbycusis is quite simple. Dahil nga yung katawan ng tao over time nasasubject siya sa wear and tear. Yung mga body parts natin tulad ng ating mga balat, buto, kalamnan, nagdi-deteriorate siya over time. Ganon din ang ating tenga, kasi ang ating tenga ay binubuo rin ng mga sumusunod. Meron din tayong balat, meron tayong buto, meron din tayong mga muscles. So over time, dahil nga hindi naman natin nasuswitch off ang ating tenga, umaandar siya 24/7, in a span of our lifetime, subjected siya sa wear and tear. Ngayon, ang tricky part about noise-induced hearing loss ng presbycusis is napapalala siya ng exposure sa noise. Okay? Syempre, sa buhay natin, hindi naman natin maiiwasan na wag ma-expose sa noise. Syempre, sa trabaho natin or sa sudden
impact noise na hindi naman natin na-anticipate, yun po pwede niyang mapabilis yung tinatawag nating presbycusis. Okay? Para magkaroon kayo ng idea about noise-induced hearing loss, again, part ng ating Earflix playlist, doon nyo makikita yung noise-induced hearing loss nating video. Bukod sa noise-induced hearing loss, syempre nandyan din yung pag tumatanda na tayo, nagkakaroon na tayo ng maraming komplikasyon or mga tinatawag nating mga chronic diseases such as diabetes, sakit sa puso, cancers. Okay? So, pag nagkaroon na kayo ng ganitong mga karamdaman, kadalasan meron kayong o yung mga doktor may binibigay sa inyong mga gamot na pang-maintain na siya naman kadalasan ototoxic o masama siya sa inyong tenga. Nakakasira siya ng hair cells sa loob ng inyong inner ear. Ang tawag dito ay ototoxic drugs. Para magkaroon kayo ng idea about ototoxic drugs, meron din tayong vlog about that. So, in terms of treatment, paano natin matitreat ang presbycusis? Since presbycusis is equivalent also as permanent hearing loss, consider din siya as sensorineural hearing loss. Okay, pag nagkaroon na tayo ng sensorineural hearing loss, hindi na ito magagamot ng pharmaceutical drugs. Ang ating option na lang is to wear hearing aids. Kung di naman hearing aids, meron naman tayo yung tinatawag natin mga hearing implants such as our middle ear implant, bone conduction devices, at syempre yung ating cochlear implant. Ngayon, kung wala naman tayong budget, kailangan matutunan natin yung skill na mag-lip read, na kung saan habang may nagsasalita, nakatingin tayo dun sa bibig para maintindihan natin kung ano yung sinasabi o magkaroon tayo ng visual cues kung ano sinasabi ng ating kausap. Subalit, meron siyang drawback, lalong-lalo na ngayong pandemic, since lahat ng tao ay nakamask, hindi natin nakikita ang galaw ng mga labi ng ating mga kausap. In terms of prevention, ang age-related hearing loss ay hindi natin mahihinto. Hindi natin mahihinto yung nature. Pero ang ating pwedeng gawin is pwede nating pabagalin yung biglaang paghina ng pandinig sa pamamagitan ng pagprotekta sa ating mga tenga. Paano natin gagawin yun? Usually, in a noisy situation, kung hindi natin maiiwasan, magsuot tayo ng ear muffs or earplugs. Okay? Kung wala tayong ear muffs or earplugs, huwag tayong masyadong malapit doon sa source ng loud sounds. Pwede rin kung meron tayong control, kunyari nanonood tayo ng TV o nakikinig tayo ng MP3 player, hinaan natin to moderate level para hindi masira ng husto ang inyong tenga. Other ways para ma-prevent natin yung paglala ng age-related hearing loss is syempre pangalagaan nyo yung sarili, mag-exercise kayo parate, take your vitamins, have a lot of sleep. Kasi kung magkakaroon kayo ng sakit, magkaroon kayo ng diabetes, sakit sa puso, or cancer, syempre mabibigyan kayo ngayon ng mga gamot na panlunas doon sa mga sakit na yun. Subalit, masyado naman siyang malakas para sa inyong tenga. I hope you learned something new today. Again, this is your Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting subscribe button and hitting that notification bell and sharing this video to your friends and loved ones. Para naman dun sa mga nag-aabang ng mga fundraising campaigns. So far, meron tayong mga link sa baba sa description kung saan tayo po pwedeng lumapit. Okay, for free or low-cost hearing test and hearing aids. Syempre, nandyan yung non-government organization natin na Better Hearing Philippines Incorporated. At para naman doon sa mga kumpanya na willing tumulong sa inyo na mag-fundraise, nandyan yung ating tattoo fundraising campaign under Jabber Inc. Okay. And marami pang iba. Follow nyo lang yung link o yung mga link sa baba. I-like nyo yung kanilang mga Facebook or
YouTube channel, and then kausapin nyo sila through direct message or comments para malaman nila na kailangan nyo ng tulong in terms of your hearing healthcare. So again, see you soon. Bye!